So guys, ito po, latest update, naglabas ng sama ng loob si Senator Coco Pimentel sa kanyang mga party mates na inalis siya sa kanyang puesto. O okay? ang sabi po niya, nakakalungkot hindi lang dahil tinatag ito ni Tatay Nene, tatay ko, eh ako mismo ang serbisyo ko sa partido mga 30 plus years, 35 years na akong nanilbihan dyan sa partido. So, napakasakit na ginanito kami ng mga sumali 5 years ago. Yung iba dyan, hindi pa nakikita yung party headquarters namin. Ngayon, sila na ngayon ang party president or mga sikat sa partido. So, yun po yung hinanaing ni Coco Pimentel doon po sa buong pangyayari. Um sa akin ha, una kasalanan din naman kasi niya. <laughs> kasi yung buong plano niya to begin with na si Pacquiao yung ilalaban kahit hindi si Pacquiao yung choice ni Pangulong Duterte. So doon pa lang eh, kasalanan din niya eh. And it's a uh, uh, very rude awakening, uh, very very parang parang uh, nagising siya sa katotohanan na hindi na niya hawak yung partido niya. Eh for the longest time, of course, tatay niya yung nag-found, uh, yung tatay niya pumanaw na. Akala niya na napamana sa kanya since matagal uh, matagal siyang, siyang nag-work para sa partido. Sabi nga niya, 30 years, 'di ba? Kaya siguro sa akin na ito, ah. Kaya siguro soft pa ka sa kanya si Pangulong Duterte. Nakita mo si Pangulong Duterte kay Pacquiao, grabe yung mga tira. Kay Coco nga, pasalamat nga si Senator Koko, hindi pa ganun ka grabe yung tira sa kanya ni Pangulong Duterte. Considering na siya yung gumawa ng lahat ng yan with Pacquiao and all that. ba? Diba? So, ang realization dito is, hindi na niya hawak yung partido. ba? Diba? Nakinabang sila ng limang taon PDP laban ang ruling party. He became say, say uh, Senate President Diba na, na, nakinabang silang lahat. O tapos ngayon, ngayong uh, kukunin ko na po yung partido ko ulit. Ah hindi na. Hindi na sa iyo to. <laughs> 'Yun ang yon ang kinaharap ngayon ni Coco Pimentel. So ang tanong diyan, kung sakaling uh, si Manny ililipat eh, ang ang rumor NPC pero ibang ibang kwento pa 'yan. Uh, kung lilipat sa ibang partido, susunod ba si Coco? or will he remain with PDP tapos supportahan na lang si Manny eh, it looks likely that Coco won't support Sara and uh, ang hirap eh kasi akala mo oy PDP sikat-sikat ang daming mga sa PDP yun pala hindi pala sayo yung loyalty kay Pangulong Duterte lang wala wala sayo talaga Kumbaga, na, ka lang kasi partido, partido mo si Pangulo Duterte. And in fairness to President Duterte, he has remained loyal to PDP Laban. Pero may point din naman kasi siya. Hindi naman lalaki yung PDP Laban ng ganito, kundi dahil sa akin. So, wag mong gagamitin yung sarili nating partido para kalabanin ako. Yun yung point ni Pangulong Duterte dyan. And, diyon. Uh, alam mo, five years silang nasa kapangyarihan. Dapat, binild na din ni Coco yung kanyang uh, following sa mga tao. ba diba? Hindi, eh. Naka, nakasakay lang eh. Kasi yun ang problema eh. Kaya, yung mga katulad ko, sample ni Senator Coco, yung dating Senator, Senator JV, ah, uh, sila senator uh, uh Jinggoy and yung mga basta mga yung mga anak yung mga anak nung mga dating uh, malalakas na politiko na, means, naka naka ride sila doon sa doon sa name recall and doon sa goodwill na nagawa ng mga tatay nila pero hindi na doon natatapos yon ngayon nandiyan ka na kailangan you need to develop your own base kailangan mong uh, gumawa ng sarili mong following at huwag lang umasa doon sa ibang mga tao. At yun ang hindi nagawa ni Senator Coco. At ngayon, he feels powerless, di ba? Parang uh, sarili kong partido, wala akong magawa. Ganun lang talaga. Eh, ganun lang talaga. Uh, I'm not really sure kung uh, ano ang kanyang relationship with Pangulong Duterte, kung mamiment pa yan. Pero it looks as though na, na if ever Uh, if ever, kunyari, manalo si Sara o si Bongo o kung sino man O si Sara, kunyari uh, Meron pa rin namang may iwan si PDP As long as uh, active dyan si Pangulong Duterte Though hindi na sila yung majority party So, kailangan tanggapin na lang yun ni Coco Na ganun talaga Eh, siya din naman, eh, siya din naman na kumaga Ah... Uh, hindi mo hindi hindi niya madadala yung buong partido just because anak siya ni Nene Pimentel 'di diba? kailangan uh, he should have build up his own name nung five years nang dumaan pero hindi he was uh, he was taw uh, dito siguro nag-comfortable siya malakas yung PDP kasi yun yung pangulo hindi niya binuild yung sarili niya at dun sa mga kaalyado niya in the end yung mga tao nagsunuran pa rin kay Pangulong Duterte at yung kanyang base eh maliit si yung I mean yung kay Senator Coco yung sa kanyang sariling base ay maliit. Of course, di ba? So oh, ayun, so tingnan natin kung anong mangyayari pa. I will give further updates dito. Yan po ang uh, latest development. Uh, ito po ay Talpakan 2022, the election coverage ng Models of Manila TV. Maraming salamat po sa Team Manila, ang ating sponsor sa Damit. Thank you very much. See you po sa next video po natin, guys. Stay safe parate. Bye-bye.